Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along? My memories like this never. Guys, so today I'm going to cook. I-blender natin lahat yan. Ganyan karaming garlic para masarap. And of course, tatanggalin natin sa tubig yung chili. And lalagyan natin ilagay na natin yung chili. Pag homemade, masarap. Diba? And then, so, 3 cups of oil. Gusto ko sana olive oil ang ilagay ko dyan, kaso masyadong marami. So, 3 cups of oil. Kung paste, parang paste ang gusto nyong gawin, guys. Pwede ka maglagay ng 1 cup ng oil. Tapos, next is lagyan natin ng konting oyster sauce. And then, vinegar. Kahit mga 1 tablespoon of vinegar or 2 tablespoon, mga ganun. Yan. Kahit ganyan lang. Tapos, blender natin ng 45 seconds. I need someone to hold my mind. I need someone to hold my mind. At ayan guys, isasalin na natin tong blend natin. So, i-high heat nyo muna siya for at least 20 minutes, and then after 20 minutes, gawin nyo na siyang low heat. So, ayan. Halo-halo. Halo-halo lang. At syempre, buksan natin ang ating exhaust fan dahil for sure, iiyak tayo ng wala sa oras na ito. Ba't ayaw mag-ano nito exhaust fan na? So, ayan, halo-haloin mo lang siya, guys. High heat mo na siya for at least 20 minutes. Tapos, maya, pag kumulo na, lagyan natin ng konting asin and sugar. Ang sarap nito, guys. Sa mga mahilig sa maanghang dyan, so every time nakakain kayo, scoop lang kayo sa ano nyo, diba? Ginawa nyong ano, hindi nyo na kailangan magtadtad ng chili, diba?
At pwede rin to pang negosyo, guys. Diba, as you can see, sa TikTok, ang dami nang sumisikat na mga, ano eh, mga gumagawa ng mga ganito. Oo, ang mahal pati ng ano, ng sili ngayon. So, ayan. So, ito, 1/4 kilo lang binili ko kasi pang family lang naman to eh. Pero kung gusto niyo magnegosyo ng ganito, maganda talaga. So, ayan, kung nakikita niyo kumukulo na siya, so, lagyan na natin ng konting asin. Konting asin lang. Yan, continue nyo lang ng ano, haluin nyo lang ng haluin nyo, guys. Kasi kailangan hindi magdikit yung ano, yung ilalim ng panyo. Walang magdidikit dun kasi mag-iiba na yung lasa kung may nasusunod doon na sili doon. At kailangan nyo rin lutuin ng maigi yung sili kasi kung hindi, mapapanis ka agad. So, actually nagtatagal siya ng 3 months or more than that, depende na lang kung gaano nyo niluluto yung ano, yung sili nyo. So, at least 1 hour na lutuan talaga dito. Yan, haluin nyo lang siya ng haluin. Kailangan maging patient ka lang. Kasi hindi pwedeng madaliin to. Kasi masasayang lang yung sili na binili nyo kung masisira din kagad. Diba? So, ayan guys, kung nakikita nyo, nag-iiba na yung ano niya, o diba, malapot na siya. Ang bago. Hindi mo pa siya gagawin. For nasa sa inyo yan guys, kung gusto niyo medyo matamis-tamis. Mapaparami ka ng kain dito talaga. Tama naman. Baka tumas na sugar mo din. Hindi mo kakainin din na parang bagoong. So ayan guys, take and look at that. Bumibigat siya sa aswata. Oo. Parang malalaki pa nga yung ano, blend ko eh. Pwede Ito mo masyado. ba Hindi ba siguro pag ano na, pag ano tawag dito, pag malamig na. So ang gagawin nyo dyan guys, pagkatapos pag naluto na siya, is palalamigin nyo muna hanggang lumamig talaga bago nyo ilipat dun sa lalagyan. Hindi mo siya i-ref? Hindi naman kailangan i-ref yan kasi oil yan. Kasi pag oil, maninigas yung oil sa ref eh. So, store nyo lang sa sa table nyo, sa dining table nyo, dun lang. Room temperature. Kasi kailangan lutuin na maigi yan kasi, yun nga, ang mangyayari nga dyan, masisira pag, sayang naman yung effort mo, diba? Bumibigat siya, no? Easy lang naman gumawa ng chili, garlic chili sauce, guys, eh. Yan nga lang, medyo mahal ang sili ngayon, so, kung halimbawa negosyo yung gusto nyong gawin dito, mag-start kayo pag season ng sili. Ngayon, 180 ang 1 kilo dito sa Maynila. So, hindi ko alam dyan sa
bandang Visaya sa Cebu or Mindanao. Pero dito sa area ko is 180 ang kilo nito. Dati nga 1,000 ang kilo nito eh. So dati isang sili piso. Ganon. So ayan, ganyan halo-halo. Kasi kailangan hindi magdikit yan sa ilalim kasi once na nagdikit yan, mag-iiba na yung lasa niyan. Ayun yan, kanina kaya binibilisan ko yung nararamdaman. Ganun yun. Kaya nilalagyan din ng suka yan kasi nga yung suka syempre pang-prevent ng pagkasira ng isang pagkain yan, di ba? So, Dagdagan mo ito kaya. ganda na tingnan, no? Mamula-mula na siya. Parang pag nakikita mo siya sa table, parang gusto mo siyang papakin. Hinaan pa natin. Siya nung nakasakit. Naantos na kasi. Ano? Oh, diba? Easy, easy. At syempre, bibigyan ko ang aking family doon sa Mandaluyong. Dahil mahilig yung mga tao doon sa maanghang. So, ayan, nagluto na ako para sa kanila din, no, diba? Ano tingnan ko kung dito nagigit. Ako naman, napagod na yung inday ko. Dumidikit na yun. Hindi na. Hindi kasi parang ang lapot na sa baba eh. Hindi, ganun talaga. Mga 1 hour mo talaga lutuin ko na. Ano, 1 hour ka mag-iikot-ikot Oh, naman? hindi mo pwedeng iwanan to eh. So, ayan guys, ipakita ko lang sa inyo. Ayan. Oh, diba? Nakaluhit lang siya guys. Ayan. So, dahil wala kaming internet, hindi ko alam kung ano nangyari sa PLDT. Nagluto na lang ako nito. Di ba? Sarap na tingnan. So, ayan guys. Ang ganda na tingnan. So, nakaluhit na lang to. Wala kikitain mo dito sa garlic chili sauce eh. Dahil sa halimbawa magagastos mo na sabihin na natin 300, ang pwede mong tubuin doon is nasa 800 plus. So mamaya ilalagay ko yan sa lalagyan ko at ipapakita ko sa inyo kung saan ko ilalagay yan. Ayan. So guys, ito na ang aking chili garlic oil. Ayan. One for me and one for my parents. So ayan o. Ang sarap guys, grabe. Sobra. So, ayan. I-try nyo na lang. Okay? Ayan. Thank you so much for watching and I hope to see you again on my next vlog. Ciao!